Merienda, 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 merienda. Merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. Good afternoon po sa Indogo Boss. Welcome po sa programang Pink Yun Mo Baby. Hanggang po kitang 4 o'clock in afternoon. Magsarabay-sabay lamang mag-restore kita may kinaraman po sa mga pangyari po sa tuyang palibot, mga samno sa pagkabuhay ng tao. Good afternoon. Pasensya na po kamuta medyo nag-meeting kaya kami kasubago hanggang ngunyan na mag-alas 3 ang hapon. Ano? May importante kaming meeting ngunyan pong aldaw via Zoom sa muya tabing mga top management. Medyo na kita tulo sa kapon ka sa kuya na programa. Kaya pasensya na po kamuta medyo kahit po antang maghangos kaya halawig. Di, tangani po na makabuelo kitang kan kaduratan tangon niya na hapon. Paulo ka daw po nindo ako. Kamu daw nagdan. Apulita nindo ako tabi. Paulo ka daw nindo ako kunya na hapon lamang. Kay puhan, kita na magtao ki 100 pesos na load ngunyan pong aldaw na ini. Mga tugang para po sa Indogo Boss. Sa tuyang kategorya ngunyan, mga... Anong marin na kategorya ngunyan na hapon para po sa 100 pesos na load? Mga lugar gayon, mga lugar. Tapos ang kategorya Jerome na lugar ali. Mga lugar gari, ano naman daw ang mga kategorya tangon niya. Isip daw kaya tabi John, isip daw tabi John ki. Maray na kategorya ngunyan na hapon. Paramihan trans, mga tugang sa tuya tabing tataramon ngunyan na hapon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuya tabing tataramon, digdi po sa tuya na programa, ngunyan pong hapon. Ngunyan pong aldaw. Sandali, sana ba yan? Ay naku, natay ni nagluwas sa kuya lugod Viber ang luminuwas digdi. Ang sa tuya tabing tataramon, halat ngon, hay nang ito tataramon mo dyan. O ni po, alay pa nagluluwas. Yan, okay na. O ni po, ang sa tuyang tataramon ngunyan na hapon. Sa tuya tabing programa, ragot. Nagraragot. Iba man ang ragot sa iba man ang ragot sa raik-raik, di ba? Ang raik-raik iba man sa tama, ang ragot iba man po sa raik-raik. Nagraik-raik nga niya. An magagumbaga pero may nagpaparaik-raik. Nagraik-raik. Paulukan ako nindo. Sige na, paulukan ako nindo nga na. Apod na po ka mo. Paulukan ako nindo. Gusto ko mag-ulok ko niya na. Patali na. Ngayon, ragot. Ang ragot, so... Nagbabangga ng duwang ngipon na kapod kan ragot. Pero pag nagbangga ng duwang bakal, ang duwang ngayang kahoy, yung pinto, ragot man yan. Pero pag sa katri, ang apod kan tabi, raik-raik, di ba? Raik-raik, di ba? Ngayon sa imo ngayang kama, on sa imo ngayang katri nga gibo sa butong o gibo nga sa kahoy, pag nagkakaturog yan mag-agom, nag-raik-raik po yan, ta siyempre sumahiro baga, di ba? Pag nagbanggaan ang kama, ang inda. Baka nagsiblagan sa kama? Nagbangga. Judge Jason, amigo, maray nga tayaong ka. Nagbanggaan na kama. Lagatob yan, di ba? Lagatob ang apod ka lagatob. Ang raik-raik steady, di ba? Steady, may rubbing sound. Ang apod ka na raik-raik. Ang ragot, di ba? Ngaya, naipit, di ba? Ngaya, di ba? Ngaya, piot ang tornilyo. Pag binirik mo yan tuminadog, ang apod tabi kan ragot. Yan, di ba? Nagkarintindihan kita. Ragot ang apod ka yan. Tama tabi, Attorney Judge Jason, amigo, maray na hapon tabi sa imo, ha? Sabi Manong Jonard, kung anong pigtataramong salbatana ka, ang kabangay pa rin, mag-raik-raik. Raik-raik ba na?
pag ang kama yinuuyan mo, nag-raik-raik siya, di ba? Nag-raik, di ba? Kung ang kama nagtatama, ano yan, pag ang kama kaya, di man masyadong kakadukutan yan. Di ba? Minasiblagan yan pag mahiro nagkakaturog, di ba? Kung mag-istorya ta ba, kasumda ko istorya ko niya na po. Bata, ang luong ko mainit na, daw mainit ang luong ko niya na po. Sabi ni Judge Jason, category, what constitute the quorum? What constitutes quorum? Nailing mo ng hapot mo naan, amigo. Pangrimatan sa imong hapot tabi, huwes. Maray na hapon tabi sa imo. Sige na, manaw kita ngo yan, 100 pesos. Anong kategorya ta? Ang kategorya tagayod, mga pagkaon na bawal sa may high blood. Yeah, di ba? Sige daw. Ang pagkaon, mga tugang na mga pagkaon na bawal sa ano man na klaseng helang. Yan, sige daw. O, kung high blood, specific na yan. Mga pagkaon tabi na bawal sa helang. Yan, yan po. Sige daw. Dali. 0969-088-5548, 0966-203-003. Ay, inda. Nawara, so init kan luong ko. Ay, nako. Alright. Mo ang kategorya, what constitutes quorum da, sabi ni Judge Jason. Ano na? 100 pesos po. Dali. Tawag. Ay, kaya mampalanday kis. Nako, sorry, pasensya na. Nakasarang-saro kong cellphone. Madali lang. Madali lang po. Okay na. O, pwede na mag-upload tabi sa 0969-088-5548-0966-203-0034. Dali. Hello? Hello? Yes, good afternoon. Good afternoon po. Makusugod ang feedback, migo. Tabi. Baba mo ang radyo mo. Baba mo ang volume mo kang radyo mo. Yo. Okay na? O sige, go. Ano ito sa kategorya Makabe, Henry? Pagkaon, mga pagkaon na bawal sa may helang. Mga pagkaon na may bawal sa... Anong hilang? Ano kung klaseng hilang? Dingan, ako nang bahala kung anong hilang itataram ko. Yo. Halimbawa, dengkwarta, hilang yan. Ha? Halimbawa, kung dengkwarta, hilang yan. Ang hilang, bakit man sa ding kwarta? Sugal, hilang man yan. Bisyo yan, migo. Bisyo. Oh, ready ka na? Mga pagkaon na bawal sa may hilang. Oo. O sige, 15 seconds. 15 seconds. Yo, okay. 15 seconds, migo. Pagkaon na bawal sa may diabetes. Go. Asin. Asin? Hotdog. Salbatada ko. Go. Yun na. Anong? Asin hotdog bawal sa may diabetes? Tapos, bye-bye. Lalaki. Hotdog. Anong Maluwa sa may diabetes. Maluto. Dakol na sugar. Maluto, di ba? Ano pa? Mga soft drinks. Yan. Ano kayo dapat? Hello? Good afternoon. Good afternoon. Opo. Ika, Madi. Po. Ika nakaparagot-ragot ka, nakaparaikray ka pa lamang. Ano? Nakay ka, nagparagot ka pa. Ah? Ngay ka. Ika pigapot ko. Kung ika Hindi na nakakaparaik... ako nagparagot. Ah? Kuning tugawan ko, nagparagot. Kaya nga ni. Pero ika nakaparaikray ka pa lamang mo niyang higdaan. Kung lumananig daan ninyo. Nata. Wala man. Oh. Ano na? Nasa nagapod ka? O sabi mo nga. Ano? Okay. Ano man na. Ready ka na? Ulyanin na. One. Ready na, Madi? Okay na. O sige na. 15 seconds. 5 ang kaipuan ko.
Pagkaon na bawal sa may gout. Go. May ano? Gout. Anong la? Gout. Ano? Gad? Made. O. Be pagpalibog ang payo ko, tamalibog ang payo ko niyan daw ha. Be pag nakikita mo, made. Kurusing yung pansingit mo. Ne. Bagon ko yo, bagon ko. Iba na daw sa nang paukol. Iba na nga sa nangadi. Yo, one. Sige. Pagkaon na bawal sa may arthritis. Go. Oh. Ano na ito? Ha? Name. Name. Rayado. Ano rayado? Oh. Goodbye. Ano pa? Goodbye. Bye-bye. Ano mandawan? Ano na? Kasi mga kaunundan. Ata na nga ni. Oh, yun naman di. Pasensya. Bye-bye. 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 Bawal na sa mga arthritis. Rayado. Sa bagay pwede. Ang mga sira, mga tugang na mga classified as deep sea fishes tabi, halang ko ang yuri ka iyan. Halimbawa nga tuna. Di ka bukan makagulpi tabi. Pag may arthritis ka, di ba? Tuna. Ano pa? Iyan ang mga daing kiskis. Delikado po sa may arthritis. Mga daing kiskis. Kaya baga galunggong, yellowfin. Yan, delikado po sa mga daing kiskis. May arthritis. Di ba? Sa mga... ano so kanta-kanta yung kiss-kiss nga? Ano nga nito? May kanta ka yan eh. Hello? Hello po, sir. Hi, good afternoon, boss. Good afternoon po. Opo. Ano sir, ready ka na po? Sige po, sir. Sige, ready daw ha? Okay, ready ka na. Ito, boss. Pagkaon na pampagatas sa babayeng bago mangaki. Go. Kalunggay. Gulay na pako. Pako. Gulay na pako. Pako. Correct. Ha? Yung kamote, ubos kamote. Correct. Go. Pinakrong patag. Pinakrong batag na salbatana ka. Kusidong lumbod. Pwede. Di ba? Kusidong lumbod. Kusidong lumbod. Ano pa? Ano pa? Pako. Tapos sa oras mo pare. Babay na. Wala na. Babay. Kusidong pako. Babay. Kula. Sarap yun na pala. Aray ko na. Ay, nako. Hello. Hello. Migaw. Ano mo gusto bang pagatas? Ang paggatas, bako man yan hilang. Oh, yun pala ano. Yun na nga yan. Auto mo kay Your Honor. Baka man pala, objection, Your Honor. Objection, Your Honor. Yan pa lang pa de, pagkaon na pampaga. Baka pa yung hilang yan, yung Baka Manila, kung maliwanag, suro, hindi lang. objection, Your Honor. Nasala sa parahapok. Objection, Your Honor. Ay, ito sa'yo mo. Ay, pagwa, salbatana, ang kategorya ta pala nunoy, hilang pala Jerome, masalaman pala sa paita. Ay, nako. Alright, sandali lang. Sige, apon lang, standby lang kamo. Ata. Makuang kita sa tuya, tabing mga sponsor sa tuyang programa. Mga liver lovers, kumusta ang lifestyle natin? Party on na tayo liter, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro.
Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins, may mabisang silimarin pa rin para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aid in regeneration. Ang na-damage na atay maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi lang supplement, ito ay hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet, exercise, kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid. Silimarin Plus Multivitamins po, ihapot lang sa mga butika, tabi, Liver Aid po yan, ha? Alright, if symptoms persist, consult your doctor. Kaduratan si Henry. Nagiulo ko na ako kan, ang pighapot ko pala, bako manhelang. Awinda. Ha, ano na kita? Iga pang mariak. Iga pang mariak. Sige daw, dali. Madalion man sana naman Para madalion ang haputan na sana. Madalion, nyata nga si Pacquiao mahilig sa tuna pero ding arthritis. Aber daw. Hello? Hello po. Good afternoon. Good afternoon po. Taga saan po? Albay po. Albay. Ready ka na po? Opo. Okay, daw. Mga pagkaon, 5 pagkaon na pampahigh blood, go. Lechon. Adobo. Tuyo, pwede. Kasag. Ano? Kasag, pwede. Yun na po. Apat pa sana. Yun na po. Litson, adobo, taba, tuyo, kasag. 5 na po. Ulita daw. Litson. Litson, adobo, taba, tuyo, kasag. Natang adobo buda. Ang taba kaya, generic na ito. Ang adobo, gari pa rin magkang taba. Litson, Sige daw, sustinira ako. Sige daw, diskutirado ako. Kumbensirado ako ng adobo buda taba. Magkaiba, sige daw. Permiyon taga. Ang litson, ang taba ko sa adobo. ang litson dahil taba. Sige daw. Kipon. O sige na nga rin, pagbigyan ta ka na. Pero kung pakuta, dit na, mas ang diferensya. O sige na nga ni. I-text mo sa kuso number mo. Iyo. Hello. Awain na ito. Nawara lugod. Hello. Awain na ito. Hello. Nawara, Junior. O, apod gari, tabi, tatawan ta ka ng load na 100 pesos. Dali na. Apod. Apod, tabi. Apod. Yan. Oh. Hello? Yes? Yung number po. Opo, i-text mo sa ko. Sige na, tawan ta ka na kilod. Thank you po. Tan diferensya mo salamat. Sisi ni Emma. nanggana ka sa ko, Emma? Dahil pa? Dito po. Dahil pa? O, sige. I-text mo sa ko ngunyan so number mo ta, lidang ko 100 pesos, ha? Ay, yun po. Okay po. Okay. Send ka salbay. Salamat po. Thank you. Send ka salbay, tabi. Okay. Send ka salbay. Barangay 11 mo yun. Mauyod. Okay, sige po. Congratulations. Thank you. Okay, sige. Alright, sige. Alright, ito na. Okay. Sige. Diyo na. Sige na po. Apod na. Apod na po. Dali na. Ayun na pala. Alat mo na. Taprimyon ta mo na ito. Tabi. Alat ko na. Ay, bakit ko na kitang nagana? Dapat sarusan na kayo. Maubos sa pangload ko na hali sa Rabax. Di ba?
Good afternoon sa mga taga-Rabax. Marain hapon po. Hello? Hello, sir. Good afternoon. Good- Matry mong kunta ako. Oy, amiga, Sir. paliluway ang radyo. Ito nag-feedback. Sige ba, marayo pa ako. Yan, humarayo ka. Yo. Opo, May track ka sa ano? Iyon na po, ukod mo kupunta. Gusto mong detaga na pagkaputon? Gusto mong detaga na pagkaputon? Ludan ko na lang ika. Ayaw mo, gusto ko, fair kita. Ayaw tiga paboran. Gusto mo nagpapagal ka? Di man napagal. Natitas lang ang brain cells ta. Okay. Di, kay puwan sa brain cells mo, Ano ko, sir? Bayain na. Ano, Ba't kaya ngiritan mo ako? Hahaputon ta ka, iyo. O, ready ka, iyo. Ang kategorya tabaga, so mga helang, Hala? bako iyo. O, sige po. Try ko lang, sir, ha? Try ko lang po. Siyempre, lang naman na eksakto tama tulo sa simpag mo. Ay, nagraharas Ay, sorry po. Siyang naglulog. Sorry, nagsisimbag na. Sorry. Pakaraya, sir, yan kita sa radyo. Talagang araw mo, tama sa caller mo ka sa bagong aga. Supla dito ka. Bataan lang kawang kang lalaki. Tapos, Kasaan mo, sir, nailing ka sa Graceland. Naka-pink kang long sleeve. alat nga na, ikang sarawayong ka, kaya ba ko si Mrs. Kaswapon? Yung gaya, sir. Ay, karot ka dog, naday mo ko tinino. Abo. Dwara kita talaga. Anong kolusyon ng sleeves ko? Pink. Oh, ako ito. Ano Kaya, so, sir. ano sa pang ibaba ko na sulog? Ay, hindi man ako naghihiling sa baba. Nata. Nakatukaw ka? Kahampang mo si madam? Kaya nga, ano susulog ko pantalon? Anong klaseng pantalon? Kaki? Bako kaki. Ha? Bako ito, ang susulog ko kasapon. Kung ang Kaya niyo, nag-guess lang ako. Tadi ko man nga hiling, sir. ang sulog ko tabi kasapon, Walker. Ay, wow. Sobran. Ang bugon. Walker. Grabe, naghahambog na ay. Joke lang. Ay, karaot bagtaram ka ini. Okay. Baray man dito ka namin bidan. Talagang sisingilon ta ka naman sa Graceland. Iya, sir. Isumbong ta kay Mrs. Nailing ko ka mo ni madam. Isumbong ta kay Mrs. Yung nga nakabig para buli ako kan sa under. Joke lang po. Ready ka na? Sir, sumagali. Sana. Madaliw ni. Yun na. Sige daw po. Pagkaon. Dating babawal sa may helang sa kidney. Go. Ako anak. Hindi ko easy, sir, pag sa kidney. Tubig. Hindi, sabi mo, sir, kakaano, baka man inom mo. Nakiiwal talaga, nakiiwal. Mga pagkaon na halangkaw sa protina, karne. Oh, Ay, di mo haram? ang pagkaisip ko lang kaya, sir, ano siya sa mga lawas, improve. Sorry naman talaga, sir. Anong araw mong kategorya? Anong araw mong kategorya, Sida? Anong araw mo? Sige na. High blood na pagkakan. Ay, hinapot ko na kasubago. Yun naman, isa na inutan ako katong color mo. Anong gusto mo pang iba? Umayo naman, sir. Gusto mo sa Sige, pampakinis, okay na yan. pampakinis kutis? Ay, Abo di mo? na, sir. Gusto mo sa pampawara pimpol? Pipino. Pipino. Ay, mo. Madaya unong ka. Di mo ko tinin. Sino mong takot kay Mrs. ka na iling mo kami sa Graceland? Ako kasi, pag-aral kayo nakaiba mo si ma'am, dapat concentrated ka sa iya. Para rin, humansa na. Maski na ko sa kari, baday ka mo, baday mo na pigiti, no? Iya, tapos mo, nagtataram ka, sir, nagsiselfone siya. Ay, karaot. Ay, talagang nahiling talaga ako kay ini. Nahiling talaga ako kay ini. Okay. Ingat po, madam. Salamat, sir. Salamat. Ay, sayang, ulay ko ka to, pampa-high blood pa. Igwa pa kunta, sir. Dakulo, no? Anong pampahiblan? Sige daw. Try
Try mo daw, sir, ang 15 Ah, seconds. sige na, try ito ng 15 seconds. Verdad, sige na. 15 seconds na abilidad ka ini. Oh, verdad. Oh. Go. Humba. Ano? Huba. Huba? Humba. Oh, pagura ko huba. Oh. Pusit. Ano? Lobster. Lobster. Pusit. Pusit. Tapos adobo. Ano? Adobo. Tapos Sicol Express. Nako, saka, ano na? 15 seconds sa bagay. Di may nabot. Uy, di ka man, sir. Basta. Ang Ay. pusit. Ang pusit. Di ba naka-high blood tabi? Ang pusit iyo. Ay, dai. Iyo tabi, sir. Ang high blood. Iyo. One na sana, oh. Sir, another chance. Sige daw po, sir. Ay, ito, ha. Pagkaon, nabawal sa may helang sa puso. Go. Ito na, humba. Ano? High blood. Oh. Humba, pusit. Oh. Lobster. Oh. So, dara ko lang crab. Oh. Tapos, dara ko lang buyod. Pwede na. Oh. Pwede na. Thank you, sir. Kaya lang, di man ikang premyo garing. Ay, marauton. Pero tatry man ka na pati. Try. Dito ka. Oy. Ano Sir. yun ka bagang duwa? Testing. Yung ani, sir, kaya Ah. din ako nakikisuway. Saro pa. Di mo ko bigiti no sa luwas. Kaya talagang dito ka premyoan. Sir, moro intra na ako. Diyos Okay. na pag-intra ko. Dito, di mo talaga ako, sir, makibibis to. Bata ika, makwartaong ka mas nagapara hihirit ka pang load na. Uy, di man, sir. Nuha pa man ako, sir, ng load. Ano ka? Okay. Iyo man, sir. Okay. Ah? Okay. Ay, sudden change of mind. Nailing ta kakasod, ma. Basta kay nailing mo kay ba ko man. Sa Rosel. Nailing mo, Siguro kasi si Wednesday Mrs. ato. Lamang- Sa McDo naman. Nailing mo katis lamang si Mrs. Angkeri ba ko? Iyo, tapos sa aki mong saro, sir. Ay talaga makatakuton ka piga para ito. Pigistok mo ako Uy, uy man si Stock. Ay, sorry. Ano nga pudkaan? Sir, timing lang. Timing? Timing. Iya talaga, sir. Sisi Timing ka lang ano dumang ito. katakol. Siyang ko sa loob kang Graceland ka swapon? Pa? Yung kasalaw ko sa luwas ka. Uy. Yung kasalaw ko nag-agi ka. Naglawag ako, sir. Ay karaot ka no gali talaga yung babae ni. Sa McDo, naglawag ako. Nag-dine-in pa ako. Ay karao talaga. O sige. Sige na, sir. Good afternoon po sa mga listeners. May oras ka ha. Okay? Ha? Bye-bye. Iyo po, sir. Good afternoon po. Good sa inyo po. afternoon. Bye-bye. Thank you. Ingat po. Sabi ni Engineer Mer, hilang ngaya sa mga pagkaon niya, bawal sa mahilang sa puso. Ayos man baga, Engineer Mer, ang sa imong tirada, amigo. Alright? Dahil din ako, amigo. Ayun pa sa bagay mga taba, manangga dadi. Iyo manangga dadi. Okay na? O ayun ni pala, ay nata init ay baman so number na lat mo na iba man so inapod sa kong number iba man so tinik ay so number ay so winner ta ka sa bago awon ni pala no. So ka sa bago si Emma ng Albay. Emma, o sige Emma, halat-laton mo Emma ha. Iyo. Emma, halat-laton mo yung load mo ha. Okay. Hello. Good afternoon. Opo. Oras ka sa tabi. Ha? Oras yun. Yan na kayo pang solusyon. Tigwa ng solusyon sa problema. Oras yun sa tabi ko yan, Re. Anong olasyon ang ta? Yung mga bahay, haralit po ng solo. Pinito mga panahon. Sa mga Haralit po ng solo. constitute na quorum? Ayaw mamaya. Sa mga senador? Yan. Gusto mong gusto mong madamay kitang ipapod sa Senado? Uy, maoras yun ang kanabigay. Okay. Okay. Yun, ganit ng panahon. Basta, yun na yan iyo. Yun na. Okay. Solusyon. Okay. Tama. May solusyon na? Buwan na. Okay na. Go. Sige, Migo. Salamat. Salamat. Alright. Uni baga, may sunglass na pig, stig di. Pakiko kitang eyeglass na ako kan sarong alaw. Iba man ito, no? Iba man, iba ko. Yun na ito. Yun na ini. Nakuha na?
Na-claim na sob. Eyeglass tigdio. Adi, iba man ito, no? Ha? Rap to the rap, every single line on time. Sige na, no? Stays in your brain like earth, wind, and fire. Here Sige daw. Sige daw. Sige daw. Wallet man. May picture number na wallet tigdio. Tabi. May ID. Nakapangaran po kay... Ang ID po nakapangaran kay Lilia Ascocha, Babasa. O sige. Senior citizen, taga Barangay Bigaa. Madam, kadakul mong ID pala, no? Lilia Ascocha, Babasa ng Bigaa. Yan. Pakiklaim mo tabi. Kansa imong wallet tigdi po sa DCGB. Deng kwarta. Baka lamang makapang merindal. Wara. SSS, igwa. Ayaw sa mga ID ni Madam, Ay nako si Madam Madam Lilia Babasa. Madam Lilia. Madam Lilia Babasa. Lilia Babasa. Lilia Babasa kan Barangay Biga. Kon mo taben sa imong wallet tigdetail sa mga ID mo sa DCGB. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag hapabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro ay may silimarin, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ang isa pang pro, ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na tay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong ng treatment sa iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle. Sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. listen to the words of Salamat kan sa Bagantabay. Ini po si Henry M. Goodbye, mabuhay. Ubo ng anak? Nakababahala?